Kung gusto interesado kayo sa produkto ay i-click lang ang link sa description at kung gusto nyong mapanood kung paano gamitin ay pindutin lang ang link para sa full video. Paki-click na rin ang like button at paki-subscribe ang aking YouTube channel para updated ka sa aking mga video. Salamat!